either maging full titanium yan ang palit mga idol, or silver daw sabi ng pamangkin ko, pero nakakalamang titanium yan. Kaya mamaya ito mga idol, kaya makikita yan, papalitan natin yan tayo kay Shaker 01 tapos tayo. Ito na siya ipapalit. Ba, magana lang, mga 2 kilo. So, wala sila yung may kulay, ano? Oo. Yung nag-blue. Ayan si Kuya, ano pa alam mo Kuya? Arnold, Marlon, no? Kuya Marlon. Ayun ang papalit ng pipe ni Boss Ian. Si Boss Ian, no? Bye. Boss Ian in the house. Ayan si Kuya Marlon na titira ng ating Parang lumang kasabay ba na, no? papalit ng exhaust. Ayan. Well, mamaya bibigyan natin ng first impression kung 650. Anong model yan Kuya Marlon? Austin Racing? Oo, bago. Eh, kasama ko eh. Maganda pa pwesto. Yes, oo. Idol, Austin Racing. Naka-engine. Racing, tapos na. Ito, anong model to Kuya Marlon? R7, R11? O yung R11 yan yan? Ito daw yan. Ito, anong model yan? Ito R11 natin, di ba? Pra! R11. Ayan naman, Austin Racing din mga idol. Malaki butas.
truth tayo, walang ano, paglalagyan. Air pump dito. Backfire. Paano mawawala ko yung Marlon yung backfire niyan? Wala na. Meron talaga? Kasi nakakanis ka siya. Meron talaga yung automatic. Automatic, hindi siya nawawala. Kung gusto mong mawala, reclass yung tawag ko. Re-retlash mo. Oo, pare-reclass. Yung R11, diba? Oo. Alin pa po? Alin pa gusto mo po? Test nila lahat eh. Ito yung atay. Patapos na to. Pero ito talaga yung mabilis sa akin. Wala ba iba klaseng scale yung canister na R11? Kasi may sinansin sa akin. Oo, tama na po kasi. Ito mga idol, medyo ito, medyo maganda to, no? Kaya lang yung kulay. Ito, SC Project. Okay din. Lakas. Ano nga ito, SC Project? Pero, ha? Wala pa. Pero ito, parang ito yun, no? Ito ito, mabilis sa amin. Oo, mga bagay-bagay siya. Delay. Ewan ko lang. Ay, sabi ni Kuya Marlon na